punta muna tayo dito sa ano. Bago tayo mag-pogi shots, meron tayong groom and best man. So, kunan lang natin si groom na nagsasapatos. Gamit pa rin ng 35mm ko. Nakaset pa rin yan sa 1.2. Mas trip ko talaga pag medyo yung focus, isa lang yung focus. At saka pag yung bang blurred yung mga side kapag mga ganyang shots. So, pwede rin ako mag-handheld. Pero most of the time, kapag best man kukunan, hindi ako gumagamit ng crane or glide. More on tripod o handheld lamang. At kung gusto mo na mas magmukhang candids, nung panahon ito, sinut ko to nung panahon 100mm pa yung gamit ko. Malayo. As in malayo para hindi magmukha namang kinukunan sila. So, ganun lang. Then, pasok na tayo. Dito na magsisimula ang pogi shots, beauty shots. Pakita ko lang po muna ulit ito. Sorry sa aking ano. So, makeup, beauty shots. Sa beauty shots, bridesmaid, gift giving, pinagsama-sama ko na yan. Pogi shots, best man, groomsmen, gift giving. Lahat po yan ay sushoot ko ng dalawang lens rin lamang. Yung portrait lens ko, which is 35mm, at yung wide angle lens ko. Okay, dito medyo marami lang ako i-discuss. Beauty shots, pogi shots, mga abay. Kadalasan, marami akong mag-shoot ng ganito kapag power intro. Pero pag story, mas dinadamihan ko yung mga candids na pinakita ko sa inyo kanina. Kasi pag gumawa ka na ng story sa wedding, halimbawa nagsasalita si bride and groom sa kanilang interview, mas feel ko yung pagiging natural kapag ang fina-flash mo habang nagsasalita sila ay yung mga candids na pinakita ko kanina. Pero kung halimbawa ay power intro, talagang kailangan mo na maraming pogi shots, beauty shots, at shots na mga abay. Okay. So, and then dito medyo limited, madalas limited talaga ang time natin. Kasi may time tayong sinusunod. Hindi mo naman kailangang makuha lahat. Actually, nakikita nyo, compilation na ng napakarami ring wedding. Hindi lang iisa yan. Yung iba nga dyan, sinut ko rin kahapon. Kaya pagkatapos ko mag-shoot kahapon, medyo magdamag ako nag-e-edit para ma-present sa inyo. Ma-present sa inyo ngayon. So, gumagamit ako ng crane at mas more on, sa lahat naman nakikita yung shots, mas maraming beses ko ginagamit yung 35mm ko. Yung pang portrait lens ko. Portrait lens natin tawagin. Masyado kasing specific. Kapag ka 35, baka naman isipin nyo na kailangan naka 35 din kayo. Kailangan ganun din specific na lens nyo. Nasa sa inyo ang pagpili ng lens. Ito ay guide lamang na kung ano yung gusto nyo. Ayan, kagaya mga handheld. Nagsushoot din talaga ako handheld. Wala ko pa alam kung mauga yung shots ko. Minsan, binabagay ko rin yung uga ng shots ko sa music na gagamitin ni editor. Kaya kapag si editor nag-edit, parinig naman ako music. Minsan, pag narinig ko yung music niya, alam ko ay pang handheld yung music niya. Ay, mabagal yung tunog, parang pang tripod at puro candids yung music niya. So, dun ko dadamihan based sa music na naririnig ko. Okay? And then, ito mga nakikita nyo, again, puro pang power intro, kaya talagang madami. Super dami. So, yan, minsan lalo na pag morning wedding, share ko lang ng konti. Pag morning wedding, meron ka, magbo-beauty shots kami. Minsan, alas 4 o alas 5, ang dilim nun, wala kaming may shoot. Meron naman at least, si studio owner na pinag-shootan ko, meron siyang dala namang ilaw. Na yung ilaw na yon, parang ganun lang, yung nakitang ilaw na yon, may kinakabit na projector. Kita niyo yung bilog na yan habang naglalakad si bride. Merong projector doon na pwedeng iba't ibahin yung shape. Pwedeng parisukat, pwedeng bintana, pwedeng bilog. Ginagamit namin yon kapag morning wedding kasi nakakasabaw. Speaking of sabaw, yung nagtanong kanina dito about sa sabaw, paano pag nasasabaw na, aminado ko, nasasabaw din ako. Pero ang key kapag nasasabaw kayo is template. Make sure na meron kayong template na baon. For example, wala talagang yung wala kayong mapagawa sa bride and groom nyo. As in talagang medyo dumadating yung araw na wala talaga kayong maisip. So at least dapat mag-isip kayo ng mga template. Kung ano yung nakikita nyo ngayon, itatak nyo sa isip nyo. At pagdating ng araw na nagsushoot kayo ng template, iwan nyo sa isip nyo. Nagsushoot kayo ng wedding, iwan nyo sa isip nyo itong mga template na nakita nyo. Yung mga kahit gumaganya lang ng bouquet yan si bride. Template na yon, paggawa nyo susunod, yung mga ganyang gesture,
Nasa sa inyo na po yun. Be creative. Hindi natin maituturo kasi isa-isa yan. Kasi minsan pag nagsushoot ako, hindi ko nga alam na napapagawa ko yung ganyan. Bigla na lang pumapasok sa isip ko. Pag nakikita ko, lalo na pag nakikita ako ng mga liwanag na pumapasok sa isang parang ganito. Kita niyo yung halaman na yan, medyo tumatama yung ilaw mula doon sa labas. Something ganon. Yun, after nyo ng Pogi Shots, Beauty Shots, ito naka-upload to sa YouTube ko. So, punta lang kayo sa YouTube ng Maxi Nisa. Meron akong mga prepare doon ng mga tanong para sa bride and groom. Punta lang kayo, mga questions to be asked sa bride and groom. Nandyan lang yan. Sorry, nasa intro tayo. Ayan. Sorry, biniblurred ko talaga yung mukha nila. Kasi may mga tanong at mga sagot sila na medyo personal. Ayoko naman na isiwalat online yung mga personal na yon. Kaya blurred lang muna sila. So, hindi naman talaga yan ang pag-uusapan natin about sa mga tanong. Isa lamang yung tulong sa inyo pagka wala kayong maisip na itanong. Punta lang kayo sa YouTube. Then after ng Pogi Shots, Beauty Shots, interview lang tayo. Pwedeng nakaupo, pwedeng nakatayo, pwedeng naglalakad. Habang naglalakad, handheld kung minsan, handheld, naglalakad ako, ini-interview ko siya habang naglalakad ako para mas magmukhang natural. Tapos tatanungin ko lang siya, nakatulog ka ba? Kumusta ka? Nasa sa inyo, be creative. Ang mahalaga doon, makapture nyo yung audio, yung sagot niya, yung ikinikwento niya. And then, pagkatapos ng Pogi Shots, Beauty Shots, interview, nagbihisan na silang lahat. Ang shoot natin, yung second look ni bride, ng mga abay, at syempre, yung family. Hindi ko nabanggit kanina sa interview, gamit tayo ng mga lens na gamit natin is, madalas gamit ko doon, 35, yung portrait lens ko, or yung telephoto. Pag maluwag-luwag yung lugar, telephoto ginagamit ko, malayo siya, naka-headset ako, pakinig ko yung boses niya dun sa camera ko. At gamit ko yung lapel, Rode Wireless Go, ikinakabit sa kanyang robe dito o kaya sa coat ni groom para pakinig ng camera yung boses nila. And then sa family, simple lamang, di ba, shoot natin si bride na nakagawn at abay mga nakagawn. Ang sunod doon ay family. This time yung nakikita nyo ay sister niya. Nakakabit ang lapel kay sister niya at hinayaan ko mag-message sila. Mag-message si sister sa kanyang kapatid. At same din yun sa family. Si mother, si father, si mommy at si daddy niya. Magme-message lang. Nakatutok lang camera. Tripod lang to. Di mo kailangan ng kung ano ng creative shots dito. Pag-usapin mo lang sila. Tapos, yakap. Pagkatapos mag-message, payakapin mo, madalas maiiyak talaga sila dyan. Kasi tayong mga Pilipino, pagka family na yung pinag-uusapan, kahit sino, maiiyak talaga yan. Okay. Okay. So yun pa lang yung preps. Tapos na yung shot ng family, pupunta tayo sa simbahan. Napaka-importante talaga ng wide kasi konting galaw mo lang, kita nyo naman yung movement sa side. Dito gamit ko is autofocus. Sa mga pinakita ko kanina, lahat yun manual focus. After ma-receive ni groom si bride, hindi ka pa magpapahinga dito. Kasi eto, sinasuggest ko na gawin nyo kaagad.